Mga ka-viewers, welcome back ulit sa aking channel at dito po ay pinapakita ko hindi lang kami namasyal or nag-tour around sa IKEA, but then we dined there in the restaurant. At syempre very curious kami kung what's in store for us at this restaurant. At ipapakita ko dito what is inside and how was the experience. So, hope that you are also curious and therefore you can watch it. And if you have comment, just put it below. You can the button like, share, and subscribe. So enjoy watching. Thank you. Tayo para mag-order. Ano pin naman natin? Tumbler na lang. Maligaya. Diretso. Coconut drink sa steam. Dalawa. Ano to? Salmon. Anything else? Pasta po with milk or without? Fries, sabihin sa kanya. Anything else, sir? Chicken wings, fries? Fries. Fries. Chicken naman. Fries po? Rice? Rice? Okay na? Alam mo din, para bang this is a very historic moment. Pag bumibili tayo ng araw, ano lang, pwede na yan. Ngayon, sige na. Okay na. Magkakapi ka? Historic ko. Kasi dali ng araw, ito lang tayo nakakita tayo dyan. Ngayon, isa talaga. Support everyone in making it affordable. Better than everything I want to do. Tatlo pong organic meat spaghetti. Sa
Kumain na lang. Wala ko siya. Naiinis ako kaya lagi ko nang... Sabi ko kasi, magulang ako. Sabi ko kasi. Gusto ko yung shot daw. Parang di ko rin